Hi guys! I hope you're all having a good day. In today's video, isi-share ko sa inyo ang isang madaling paraan ng pagpaparami ng malunggay o moringa. Una, linisin yung area na pagtataniman. Kung nasa syudad kayo o lugar na limitado ang spasyo, pwede namang sa paso ito itanim. Mas mainam kung malaking paso para may sapat na space na lumaki at lumago yung malunggay. Then, maghukay ng pagtataniman ng cuttings. Loamy soil nga po pala ang prefer ng malunggay. Sa temperature naman, mga 25 to 35 degrees Celsius. Ito po yung mature na stem cutting. Pagkatapos, ilagay yung cutting sa hukay at lagyan ng lupa. Make sure na firm yung pagkakalagay ng lupa sa palibot ng cuttings para stable yung pagkakatanim at hindi madaling matumba. Since basa na po yung lupa na pinagtataniman ko, di na kailangang diligan. Kung sa paso naman itatanim, regular na diligan yung cuttings para masiguro na mamasa-masa yung lupa at madaling magkaugat yung cuttings. Ang lifespan nga po pala ng moringa ay 30 to 40 years. So sana abutin ko pa yung time na makita ko po na mature tong puno at mas matangkad pa sa akin. Ito naman po yung naitanim ko nung nakaraang buwan. Maaari din namang maliit lang o payat ang stem na itanim. As you can see, may konting dahon na po siya. Ito naman po yung puno na pinagkunan ng stem cuttings na itinanim ko kanina. Nagkaroon uli ng panibagong mga suwe sa paligid nung pinagputulan. Kapag pinrun nyo ang malunggay, mas lalo po itong lalago. Pwede po ito bilang pang-ulam, gamot at pakain sa mga manok. Kung wala po kayong mapagkukunan ng cuttings, pwede namang magtanim ng malunggay gamit ang seeds neto. Pwede kayong umorder online ng seeds. Mas mainam lang po yung pagpaparami nito gamit ang seeds kung mataas ang germination rate. Kaya importante na basahin nyo yung sa likod ng packaging. That's it for today's video. Kung nagustuhan nyo po, please like, share, or subscribe to this channel. Salamat po sa suporta. I really appreciate it. Maraming salamat sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!